Hey, what's up guys? It's JJ here again and welcome back sa ating channel. At ayan po, ang gagawin ko natin ay gagawa tayo ng garlic butter shrimp na isang recipe ni Jasper Amorin. Oo, kasi nagluto si Jasper Amorin ng isang garlic butter shrimp with a twist kasi meron siyang specialty na ginagamitan niya na royal na soft drinks. Ayan, you can see it, insert picture here. Ayan yung ginawa ni Jasper Amorin na garlic butter shrimp. At without further ado, let's get started to the video. Ayan, bago ang lahat, bago natin gagawin ang ating garlic butter shrimp, ating lilinisan muna na ang ating mga shrimp. Puputulin natin yung mga, kung katawagin ay mga parang balbas ng shrimp at saka yung mga paa-paa para hindi naman bothering or hindi masyado di masyadong sabagal pag tayo kakain ng ating shrimp, para enjoy naman at walang discouragement tayo kakain, diba? At para naman presentable ang ating pagluto ng ating garlic butter shrimp. At ang next naman natin gagawin ay kukunin natin ang royal from the ref. Ayan, from the ref. At ating lalagyan ang ating shrimp pagkatapos natin linisan ang ating shrimp. Ayan, i-marinate natin para mas malasa yung ating shrimp. At kasi itong royal nagbibigay din ng lasa sa ating shrimp upang ito ay manamis-namis at malinamnam sa ating pagluto ng garlic butter shrimp. Ayan, next naman natin gagawin ay ating tatadtarin na or ating gagamitin natin kutsilyo. At una sa lahat, babalatan muna natin ang ating mga bawang, ating mga garlic. Ayan, ganyan ako magbalat ng aking bawang. Aking ginagamitan ng malaking kutsilyo. Ayan, next at ating tatadtarin natin ng maliliit na piraso upang hindi naman sabagal sa ating pagkain. Kasi hindi naman natin talagang kakainin yung garlic, kaya ating liliitan mo lang. Kasi itong garlic ko hindi masyado madami, kaya gagamitin natin ang ating skills. Ayan, chop pa more, chop. Ayan, chop pa more, chop pa more. So here are the ingredients of our garlic butter shrimp. And yes, unang-una dyan ang ating butter. Ang butter na aking gagamitin ay from Magnolia Dairy Cream. Ayan. And next naman, kailangan natin ng asin upang malat-alat ang ating recipe. At ang gustong-gusto ko, may konting paminta kasi I like pepper. And naman yung royal. Masarap niyan. At para manamis-namis ang ating shrimp. At ngayon nga, ayan na yung ating shrimp na 2 kilo na ating lulutuin. At ang ating garlic, hindi natin makakalimutan kasi hindi magagawa ang garlic butter shrimp kung walang garlic. Ayan, ngayon ay magpapainit na tayo ng ating kawali, ng ating nanggigitatang kawali. Ayan, papainit lang tayo. At kung mainit na ang ating kawali, ay atin nang ilalagay ang ating shrimp, ang ating butter upang natunaw ito. At ito ang magsisilbing mantika natin. Ayan, hintayin ko lang matunaw ang buong butter. Paalala lang po, wag po nating lalakasan ang ating apoy. Dapat nasa medium heat lang tayo upang hindi madaling masunog ang ating butter at ating garlic. Kasi kailangan ito ng low heat cooking para masarap ang ating garlic butter shrimp. At ayan,
dinagdagan natin ang ating butter upang madami ang ating sabaw kasi medyo madami ang 2 kilong shrimp. Oo, nakakaloka. Ayan, patunaw ko lang yung butter upang magiging water na naman siya. Ayan, magiging sabaw na yan. Pangga, diba? Laban lang sa pagluto dyan, JJ. Ako pa talaga nagluto nito, ha. Baka sabihin nyo iba. Ako pa nagluto niyan. Nilalagay ko na ang garlic. Ayan. Yan talaga, guys, ha. Keep on stirring or keep on pouring or kung sa Bisaya, ukay-ukay. Laban sa pag-ukay para hindi masunog ang ating garlic kasi kailangan natin ng extract ng garlic para mas bongga ang ating recipe. Ayan, just keep on pouring, just keep on stirring, guys. Ayan. Halo-halo lang, halo-halo. Laban na sa paghalo. Ayan, as you can see, guys, nagaganyan na siya. Nag-iba yung consistency. Ibig sabihin nun, guys, ay okay na yung garlic. Okay, next tayo. Ayan, nung okay ng ating garlic, as you can see, patuloy ko pa rin siyang hinahalo kasi gusto ko talaga makuha yung extract ng garlic na mahalo siya sa butter para mas masarap. Ayan. Kumukulo na yung butter natin. Ayan yung shrimp natin na marinate natin with the royal. Ayan, isasama na natin yung royal. Doon ko nakuha yung recipe na yan, o yan, yung recipe na yan ay kay Jasper Amorin. Ayan, shout out kay Kuya Mark Jasper Amorin dyan. Hello, Kuya Jasper. Kung naririnig mo ako at pinapanood mo tong vlog na to, hello. Ayan, pagkatapos natin ilagay ang shrimp, ayan, haluin lang natin para hindi agad-agad maluto. Kasi, yung shrimp, yung kawali natin medyo mainit na. Kasi ito medyo mainit na yung kawali ko. Kasi medyo matagal-tagal din. Ayan, hahaluin lang natin. Hahaluin lang natin. At next, ayan, and then, ating tatakpan ang ating shrimp at hintayin lang natin kumulo. Maraming salamat. Pagkatapos ng 5 minuto, ayan, kumulo na ang ating garlic butter shrimp. Ayan, hahaluin ko na naman siya. As you can see, sa ibang shrimp, naging orange na siya. At ibig sabihin nun ay luto na ang shrimp na yon. Pero kung hindi pa may nakikita pa kayong gray sa body ng shrimp. Meaning to say, hindi pa yan luto. Ayan po. Nahalo ko po. Nilalagay ko sa ilalim yung hindi pa nagluto. At ayan po, wag pa natin i-overcook yung ating shrimp, ha. Kasi mahihirapan ka na babalatan ang isang overcooked na shrimp kasi yung balat at laman ng shrimp ay magdidikit, so hindi na-enjoyin yung meal pag ganun ang nangyari sa inyo. Ayan, nilalagyan ko na din ng asin at magic syrup kasi wala na akong more shrimp, naubos na kasi yun yung isa din sa nagpapasarap. At kayo din dyan na nanonood, ayan, make your own recipe na naman sa inyo yan. At ayan. At pagkatapos na hahaluin, wag po tayong magdamot sa paghalo ng ating shrimp. Ayan, halo pa more. At next, atin naman tatakpan. Ayan, luto ng ating garlic butter shrimp. At ayan, kailangan nyo ng pot holder, no? Ayan, at ililipat na natin sa ating plato or bowl. Ayan. Ayan po, nanggigitatang kawali. Ayan. Ayan po, yun po ka-judge kung dyan ako naglagay ng, dyan na lababo ako naglagay. Don't judge me. Judging starts now. So, ayan, ready na ang ating shrimp. At ready na natin for our food montage.
Ayan na po ang ating garlic butter shrimp ala Jasper Amorin. Ayan, may shout out kay Jasper Amorin dyan na nagbigay ng idea sa akin kung paano lulutuin ang garlic butter shrimp na ito. Ayan po, dyan po nagtatapos ang ating video for this day, for this night. At ako po ay medyo kalimutin at ngayon po ginawa ang outro. Ayan po, ina-edit ko po ngayon yung video na yan at gumawa ako ng voice over kanina para hindi po masyadong tsaka yung ating video. So, kung kayo po ay merong garlic butter shrimp na recipe, please let me know to the comments below and subscribe to my YouTube channel. And this will be Gahoteran JJ saying that ang sumay suliran sa kinabuhi mula ba na kita og manggahot punta. So, this will be Gahoteran JJ signing off. Bye guys!